Hello, good morning mga tibay. So, nakulong na tayo dito sa bahay dahil sa quarantine. Hindi tayo lumalabas at may mga nagdi-deliver ng mga pagkain dito. Bibilhin mo na lang. At ang ulam natin ngayong hapon, ito. Ayan, no? Ang tawag dito, kumukusay. Yan, nakukuha ito sa dagat. Ito yung talagang masarap na tanghalian. Lalo pag dinagyan mo ng sabaw. Tapos, papakita ko sa inyo paano ba gawin itong kumukusay na to. So, kakailanganan natin ng pamalo ni Maitor. Ito yung pamalo ng map o ng mga labahan, pero magagamit natin siya. At isang Stanley na martilyo. So, hindi natin to uulamin, pero gagamitin natin para i-prepare yung pagkain natin. So, tara, prepare na natin. I-prepare. Panibagong araw na naman sa community quarantine dito at panibagong kaganapan na naman ang matutunghayan. At kung bago pa sa channel namin, welcome ka sa aming munting barangay. Ito. Ang Barangay Tibay. So tara na, kung di ka pa nakasubscribe, subscribe mo na yan para mapanood mo yung mga videos na gagawin namin. So with matching dalgona coffee na prepare para malabanan yung tag-init kasi ang init dito. So ito lang, gagamitan mo siya ng martilyo. Mode. Ina. Ayan, so kunti-kunti lang. Dapat masira yung shell. So napakasarap nito mga katibay. Sobra, ito yung paborito kong shell dito sa probinsya. Ito yung lagi namin inuulam dati. Sa ngayon kasi puro dila na lang yung pagkain namin dito. Dilata. So, hindi totoo yung 5,000 na bibigay ng DSWD. Maniwala kayo pag natanggap nyo na lang. Dito ang binigay 5,000. Ligo sardines, di ba? Sigurado pa yun kesa yung form, yung makakain yung form. Pero yung mga nabigyan, sana makabili kayo ng mga ulam nyo at hindi kayo magutom. Tayo, talbos ng kamote, mga ganitong shell, okay na tayo. Kumukusay. Siyempre, again, gagawa tayo mamaya dalgona coffee mamayang hapon. Ito ka, mainit dyan. Ito, brought to you by Ilona. Masarap. Gusto mo itong kusay-kusay na pang? Hindi, masarap kaya to. Halika dito ka. Tabi tayo. Halika. Pit tayo. So, kakatapos ng day 2 natin ng pagbibigay ng relief, kung nakita nyo yung last na video natin, di ba? Naging 4x4 yung jeep natin. Tapos, punta tayo sa bundok. Tapos pinalitan ng mga gulay yung reliefs na binigay natin sa mga doon sa isang barangay at ayos yun. Nag-aantay na lang tayo kung sa mga gusto pang mag-sponsor ng project na to sa pagbibigay ng reliefs. Sa susunod, bibigay natin mga tuyo, daing, ganun, para at least matagal-tagal yon at may ulamin talaga yung mga low income family. So, sa mga may mabubuting puso pa dyan, open pa kami para sa sponsorship ninyo. Sarap. Pwede sa'yo. Pwede sa'yo. Mamaya pag may sabaw na.
So ito na yun mga katibay, na pitpit na lahat. So ang gagawin natin dito, lalagyan natin ng sabaw, asim, pang-asim tsaka luya. Tapos pag na ang finished product nito talagang sinabawan. Yan, sinabawang kumukusay. So sa mga hindi pa nakakatikim nito, marami nito sa probinsya, bumili na kayo at ito yung talagang the best na pagkain ngayong quarantine, lalo pag mainit. Sarap yung sabaw nito. Tara! So ayan mga kabibay, ready na yung nagpakulo tayo, pakita mo dito. Nagpakulo lang tayo ng luya na may kamatis. So ayan. Ang gagawin lang natin, ilalagay na natin yung itong kumukusay. So okay na yan. Kaso mukhang kulang yung sabaw. Ang dami nung kumukusay eh. Dali, dali natin. So importante yan kasi yung sabaw. So dapat maraming sabaw. Kasi yan yung isang magpapasarap talaga. Tapos syempre lagyan na rin natin ng sili para bumango ng konti. Pang-asim. So syempre sinigang tayo. No. Ibigay na natin lahat. Sabi dito, pag kumulo pa, yari ka. Ito yung isang version ng kumukusay natin kay Papang, hiniwalay niya. Ano lang siya, nung na-crack na yung shell niya, nilagyan lang ng tubig, asin, tsaka seasoning, okay na, ganun na. Yung tubig lang sa gripo. So yung sa atin, pinakuluan sa luya, kamatis, ito may sampalok din ng konti. So ganun na, hindi siya mainit, talagang malamig lang siya. Pero ito kasi yung mga old fashion na pagkain nila ng kumukusay dito sa Pangasinan. So, ayos. Ulit. So, nalagay ko na yung sili mga katiyo. Okay na siya. Ganyan na yan. Luto na yan. Ayan. So, ready for attack na to. Ito yung mga pagkain na mura lang pero limang litseng kanin ang mapapatawag nito. Dahil masarap talaga to. Lalo sa probinsya. Nako. So, titignan natin. Tara. Ang okay na natin ito. Tikman natin mga katibay kung papatok ba to. Ayan. So yun na nga mga katibay, tikman na natin to. Tirahin na natin po. Baka tirahin pa ng iba. So tikman muna natin yung sabaw. Grabe. Grabe, sarap. Ito ay talaga yung mga gustong-gustong pagkain. Grabe ang sarap. Ganito na siya. Ito na yung finished product ng kumukusay natin. Yung proseso kung paano lutuin. Yun no. Grabe. Ito yung mga pagkain mga katibay na hindi yung mga puro dila. Puro dila na lang yung pagkain natin. Ito yung mga pagkain talaga na lalo pag taginit. Lalagyan ko to ng sili mamaya. Yung halos 2 sili. Sob na to. Grabe ang sarap. Ito. Ganyan lang siya mga katibay pag napitpit mo na siya. Tapos tatanggalin mo lang yung mga konti-konting mga parts niya. Yung pinaka-shell niya. Ayun no. So bawal ang maarte dito. Bawal ang maarte dito mga katibay pag kinakain mo. Ayan. Grabe, ang sarap. Sobra. So tara na, kain na tayo at banatan na natin to.
So again, thank you for watching our vlog, short vlog. Sana nag-enjoy kayo at alam niyo na kung paano i-prepare itong kubukusay natin. Ito only in the Philippines dito sa Pangasinan. So ang sarap, grabe. So abangan niyo kami sa our next vlog. At hopefully may mga gagawin tayong kakaiba naman. See you in our next vlog.